Posible nga kaya na itong si Joshua Munson ay matula dito kay Robert Bodick at mawala na sa kampo ng SMC. May posibilidad kasi na itong si Munson ay matrade dito sa NLEX Road Warriors. Kapalit nitong si Anthony Semerad at isang future first round pick ng NLEX. Mukhang interesado ang SMP dito sa magiging pick ng NLEX dahil baka mag-struggle sila at mataas ang maging posisyon ng pick nito sa darating na draft. Sa mata na naman ng Inlex Road Warriors, mapapakinabangan yung scoring na itong si Joshua Munson kung sakasakali. Dahil alam naman natin na itong si Robert Bolick hindi magtatagal dyan sa Inlex sa TNT rin yan mapupunta. Kung sakaling mawala itong si Bolick, pupwede itong si Munson ang papalit dyan. At magkakaroon na sila ng tandem itong si Munson itong si Kevin Alas kapag nakarecover na doon sa injury at itong si Brandon Ganuelas Roser. Kung mawala man si Roser at mapunta rin sa TNT, nandiyan naman sigurado papalit either itong si Poy Eram o si Raymond Almasan. So, baka sa panig ng index ay maging okay na na ipamigay nila yung kanilang first round pick kapalit ni Joshua Monson na nakita naman natin na gumaganda na ang laro dito sa Northport Batang Pier. At kung pag-uusapan naman ay itong trade na monsoon for Anthony Semberad at isang first round pick ay mukhang fair naman yan at ma-approve ng PBA. Ito nga bang si Russell Escoto ay magiging isa ng unrestricted free agent dito sa Magnolia Chicken Templados? Ito ngayon ang tanong ng karamihan dahil ang dami ng big men itong Magnolia at itong si Escoto ay hindi na nabibigyan ng minuto. Ang sabi ng iba, baka dapat yan ay i-trade ng Magnolia. Pero sa totoo lang, ang baba na ng value nito dahil hindi nabibigyan nga ng playing time. At, at very, ang malamang siguro makuha ng Magnolia dyan, second round pick na. Sa lalim ng bench ng Magnolia, parang hindi na rin naman nila kinakailangan ng second round pick. So, ito si Escoto. Baka mas mabuti pa kung mapunta siya dito sa Terra Firma o kaya Northport o Blackwater kung saan at least magagamit. Sa ngayon kasi ang daming big men. Ito nga si David Morel, hindi pa nagagamit itong Magnolia sa sobrang dami nung nasa lineup nila ngayon. Kaya abangan na lang natin kung ito nga ay magiging isang unrestricted free agent. Kapag naging unrestricted free agent yan, po pwede na siyang pumirma sa kahit saan team na gusto niya. At magiging okay naman yan dahil si Escoto kahit na role player yan ay may maiitulong pa rin yan basta mabigyan ng pagkakataon. Tandaan natin ang laro, laro ni Escoto ay para si Aldrich Ramos may tira sa labas na big man. Yun nga lang ang nagiging problema kasi dyan ay madaras na i-injury. Kaya hindi talaga nakapag-take off yung kanyang karera dito sa PBA.